yung halaman ko, oh. Tapos, yan ang hindi ka sa akin. Yun yung lagi. Kaya ano ka na eh. Lalabas. Dagdagin. Pauwi mo si Olivine. Lasing na ba? Ito ang pagkain namin sa PERLAS ng SILANG. Sislingan yan. Seafood mixture ko yun. Ano yan? Init and fairness. Inako. Ay, sama ba? Nagit.